Hello, hello mga kaidol. Adi po kang ayaw karsada gay mga kaidol. Man guys. Oh, guys, mga kaidol. Man guys. Oh, man mga kaidol. Takpulo man. Sulutong kinang mga kaidol. Makita ka mo mga outfit ni Kuya Idol mga kaidol. Di rin magwapo pero ba daw may pangarap puliwat. Meron pa man. Di bali na lang kaya der gwapo. At least ko na ako. At least. Set buko kon bulong mga kaidol. Puno yung pakotin. Oh mga kaidol. Mga kaidol. Amo daw ulag kay paano? Direk gwapo mga kaidol pero asay na lang ilong mga kaidol. Matangis po yung ilong ko mga kaidol. Ilong lang ang aking may pagmamayabang. Pero mga kagupuhan ko, wari kiton kuang gudlugod erong patangusay tangos tak ilong mga kaidol. Mga kaidol, ali nga kasada kay warala galagala la mga kaidol. Baga kung lang ba sudoy. Baga waray man himo kabalay. O mga kaidol masiram-siram na mga kaidol. So mga kaidol, salamat. Pakiko na lang po sa ating Facebook page. Paki-follow na lang po. Roberto Damali. At pakiklik lang po sa notification. Maraming salamat. At ang aking YouTube channel, Roberto Damali. Paki-subscribe na lang po sa aking notification mga kaidol. Mga kaidol, maraming salamat mga kaidol. I love you more and I love you and anyone. Thank you all. Sana suportahan pak ninyo mga damo. Salamat mga kaidol.